Uy, sana all. So malapit na tayo. Saan nalagwa ka, Ramon? Kape niya, day? Bale, take 2 na to kasi nag-intro ako kanina, nagbablog ako kanina dun sa gasoline station mula sa amin hanggang dun sa meet up namin. Hindi ko napansin guys na natakpan ko pala yung GoPro. So nasayang yung isa kong battery. Naubos na siya, and then later on nung nakaakyat na kami, realize ko na nakatakip pala siya. Dami kong sinabi kanina, tapos mga 45 minutes siguro yun. Woo! Happy Sunday nga pala sa lahat. Ride safe dun sa mga nagra-rides ngayon. Alam ko marami nagra-rides ngayon pag linggo talaga eh. Uy, sana all. Grabe. Grabe talaga TikTok ngayon. Pero yun lang, happy lang guys. No, sa mundo ng maraming judgmental, go lang ng go, kasi may masasabi talaga lahat ng tao kahit anong gawin mo. Gumawa ka man ng mabuti, ano man yan, may masasabi talaga yung tao guys. Hindi mo kayang i-please lahat ng tao. So yun, kita-kits dun sa taas guys. Wala talaga, wala na akong masabi, na ubos yung, ay nako, sayang kung may babalik lang ang lahat. So malapit na tayo. Gusto ko na magkape. Wala pa rin wala ding tulog to si Ramon eh, galing pang work eh. Mga residente kaya yung red door. So andito na tayo guys. Wow, ganda. Ah! Kape magha. Ano to kape? Kopi ko? Di habi. Sa red cliff, dito pa man ito kayo ubos, diba? Mas direct. Nabilin ba yun akong kuhan? Usa? Nabilin akong balaklava. Nakoy mas. Naaman din na de. So, saan nalagwa ka, Ramon? Tara, kape. Ito yung Starbucks ng TCH. Kape niya, day? Tumigo na ko. Starbucks. Katong gamay ra siya. Mura lato sa sardinas. Dako gamay sa sardinas.
So lipat Sana kami sa all. pine treehan tawag kasi siguro maraming pine tree doon. And maganda siyang tambayan. Anong plano mo, Ramon? Sakit sa puwet. Sakit talaga sa puwet ng Raider. Hindi mo talaga maigpapalit yung feelings na nagra-ride, no? Lakas ni Kuya, oh. Shout out kay Kuya. No. Hindi basta-basta yung motivation pag iikutin mo yung lugar na to. Tapos bike lang. Wala plano ng dalawang to. Mali ba ka, Carl? Kapit ha? Ikaw? Imong sapawan ng kopi ko? Day, muna yung pangita. Itang kaya black. Black ako sa kani mga empty kan tinin mo. Na nagdagwin. Nindot tinin na ramen. Na may ramen dia. Let's go Unplug. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Unplug. Ay, sorry. Ha? Hindi na sa motor. Ay gani kaya na diri na ko gibutang ba? Asa tagi? Oh. Oh, pagpasensyaan nyo na guys. Medyo magulo yung vlog na to. Ay, so, yun. Quick ride lang sa taas. Ayan. Matay pa si ano. Miming. Okay guys, hanggang dito na lang. Ayan, ingat sa lahat na nagra-ride. Bye bye.